guys, good morning. Magsi 7 o'clock na dito sa amin guys. So, ngayon nga pala guys, pupunta kami sa LTO kasi ngayon kami pinababalik para sa rehistro ng Badjare. So, maaga kami alis guys kasi para medyo hindi masyadong sa pila. Yun, so kakain lang ko ng almusal guys, maliligo, and then hintayin ko yung pinsan ko na mag-drive sa motor yun. Tcharan! Kain tayo, mamahaw ta ninyo guys. Yan, so ang akong sudan is pritong isda. Tapos yung may natira akong daing, puro ito tira-tira guys. Yan, pinainit ko lang. Daing onte, tapos namitas ako ng kalamansi, ilagyan ko ting asin. So yun lang yung aking sausawan. And then, kain na tayo guys. Kasi mabilis pa naman kumilos yung pinsan ko. Tapos ako napakabagal. Baka maabutan naman niya ako, hindi na naman ako nakabihis pa. Alam mo. Itong daing na to, walang kaalat-alat. Kaya okay sa akin. Hi guys, all set na ako guys. Bali, iniintay ko na lang yung pinsan ko. Parating na rin daw siya. Yun, so sana hindi tumuloy yung ulan kasi makulimlim dito sa amin ngayon para hindi naman kami masyadong mahirapan sa kalsada dahil yung kalsada namin guys is binoldozer kasi yun. So ngayon, hindi naman pala sinundan ng gravel. Yan, so akala namin susundan yun ng ganun, diba? Tapos siya. Wala. So ngayon, butas-butas yung kalsada namin. Tapos harvesting season pa talaga. Sobrang daming harvester na pumapasok. Ang daming striker na yung mga 10-wheelers na kumukuha ng mga palay, mga bumibili. So, ang nagsasuffer ngayon guys, itong mga maliliit na katulad sa amin, nakamotor lang kami. Diba? Yun. So, kasi hirap na hirap kahit single na motor, talagang mahihirapan ka kasi may mga part talaga sa kalsada na talaga siya, yung malalalim ba yung ganyan. So, minsan bumababa talaga ako kasi natakot ako Yan. Pero at least kahit paano magaling yung pinsan ko mag-drive. Yun. So, talagang yung worry ko is medyo naibsan kasi mahusay po siyang magmaneho po talaga. Yun. So, waiting na lang ako guys. Then, aalis na kami kasi para medyo maaga naman kaming makapila doon. Ayan guys, so before ako umalis guys, may narinig kasi akong kumakaluskos dun sa kusina namin. So tiningnan ko guys, ang laki pala ng ahas, na-trap siya dun sa may pukot, yung net. Yan, so pinatay muna ng mga kapitbahay namin guys bago kami umalis kasi sobrang nakakatakot, baka kasi makawala siya. Ulog, yun mo na una, no? Grabe na namubuga ko yun, no? Hala na kayo. Magpapangayo ra ba ko kay mama kay ugan ang mga daan ditang pukot dito sa nanukan. Ang kutiguman ko pukot ba kay kuan. Hindi mapud kadulot ang kunti. Kinsa may ni kuan ani ko ni hampas. Ito yung sunda. Kay og sunugon sunugon. Nalisod man day ko
bato eh. Pikan. Napikan. Di man mamansin eh. Pareha tong i-practice-practicean kung kini itong drive ba. Insya ti, si Kuan na tiyo. Kinsa ito mo natagbuan na to, oy. Serbato ti, serbato. Serbato ti, ana siya. Hello. Ang serbato, gideta dong. Wala pa yun. Insya kay. Aron, Kuan. Ano, oy? Ang adlog pito. Agit dadakpan pa tatong ulit. Oo niya. Diyos ko. Naarap yung resibo, no? Uy, ginawa. Ang saon na lang. Bigaan din taon. Ginawa na sa Jeremy. Sunod. Ayaw, patusan. Jumatan. Tulog na, tulog, sunod. Automatic na siya. Palit po isda. Ano isda mo mga? Labas ng sigarilyo ko. Ha? Murag Sinis Universe. Tagpila po na siya. Mahal lagi pa rin eh. Ha? Sige, usa lang ani. Pila ka kabuok ani. Usa. Bisag dool ra tag dagat no. Murag mahal lagi isda diri sa to ano? Ano ba yung sayang barato? Barato, no? Ang dasag ba? Lagi. Tama lang. Yan, so 6 pieces is 160 pesos. Parang mahal, no? Yan, so okay lang, at least meron na kami paghati-hatian ng aking mga alagang pusa ng 6 na piraso. Anim na anim. Padaan, kasi so pretty. So, ipapaksiw ko to guys, na pinauga. Yan, so ito na yung nabili ko na isda guys. Ito, lulutuin ko ngayon guys. Lalagyan ko siya ng malunggay. Ayan, so sasabawan ko siya. Sibuyas, luya lang yung pangpaasin natin. And then, ito na yung iba. So, meron akong isang piraso na, kasi medyo malaki siya guys eh. Ayan, so iihawin ko to. Isang piraso. Tapos itong 4 na piraso, it's either na ipiprito ko or itapan. And then ito, 4 na ulo din, ipangpaksiw ko to guys. Yung ulo, ganito yung cut niya. Ayan, so lalagay muna natin to sa ref para sa mga susunod na araw. Ayan. And then, ito na yung pagkain ng pusa guys, kasi naku, ewan ko sa kanila. Kanina pa sila talagang ngawa na ngawa. So, isasalang na natin yung ating
sabaw para sa ating sinabawan na isda na may malunggay. Ayan. Ayan guys, oh. Tapos meron pang maliit talaga. Ito yung mga kasama ko dito sa bahay. Blue eyes! Pakita mo mata mo, Ming. Pakita mo, Ming. Mamaya na, pinatahan mo. Galing ko pa yung ulam nyo. May kulang pa to guys sa isa. Saan kayo nagsuot yung isa? Yan, nasaan na si Papa? Ganyan yan sila guys. Kapag pinapakain ni Papa, ganyan yan sila nakahimera yan yan. Kasi Papa nakaupo dun sa upuan niya na kahoy. Tapos, aanohan lang yan ang pagkain niya yan. Sige, maghintay lang kayo ha. Mainit pa yung pagkain niyo. Ay, panalo. Panalo ang lasa. Napakasimpleng ulam. Dito lang nga sigarilyo or galunggong sa Tagalog. Ayan, so, okay na to guys. Kain na. Ayan, so manihapon na to guys. So, mo na kung sudan guys, katong natira na sitaw salad. Ito pala yun. Ayan, so, super crunchy pa rin siya guys. Nilagay ko siya sa ref. Ang sarap. Yan. Tapos yung niluto ko ngayon, sa Bisaya pa ni guys, tinula nga isda. Yan. Tapos, dalawa lang naman yung kaya kong kainin. So, bukas na ulit yung iba. Yan. So, may ulam na ako bukas. And then, so, kain na tayo. Mga unatan ninyo. Yan. So, hungit na mo guys. So, good na po magpanihapon guys. Kaya ngit-ngit na. Yan. So, thank you so much guys for watching. God bless.